Magandang araw at maligayang pagdating. Ang sandaling ito ay isang paanyaya na pumasok sa panahon ng pasasalamat, pag-asa at tagumpay kasama ang Diyos. Higit pa ito, sa isang panalangin ito ay isang pagkakataon na huminto, magnilay at kilalanin ang kabutihan ng Diyos sa iyong buhay. Sa sandaling ito, inaanyayahan kitang alalahanin ang lahat ng ginawa ng Diyos para sa iyo, ang mga biyayang nakita mo at maging ang mga hindi mo namalayan. Ang pasasalamat ay nagbubukas ng ating mga mata upang makita na ang Diyos ay tapat sa bawat yugto ng ating buhay at ang tagumpay na tunay ay nagmumula sa Kanya. Habang nananatili ka rito, hayaan mong ang mga salita ng panalangin ito ay lumukob sa iyong puso, sa iyong tahanan at sa iyong pamilya. Ang Diyos na nagdala sa iyo hanggang sa puntong ito ay siya ring Diyos na magdadala sa iyo sa mga tagumpay na may layunin, tagumpay na may kapayapaan, pagpapakumbaba at pasasalamat. Sa bawat hamon na iyong nalampasan at sa bawat panalangin na Kanyang sinagot, pinaaalalahanan ka ng Diyos na hindi nasasayang ang iyong pagtitiwala sa Kanya. Anuman ang haharapin mo sa mga darating na araw, hindi ka nag-iisa. Ang Diyos ay kasama mo, pinatitibay ang iyong loob at inaakay ka tungo sa tagumpay na itinakda niya para sa iyo. Inaanyayahan kitang manatili hanggang sa dulo, sapagkat ang panalangin ito ay iniaalay ng may layunin para sa panahong ito ng iyong buhay, para sa pusong mapagpasalamat sa mga tagumpay na darating sa iyong pamilya at sa iyong hinaharap. Kung ang panalangin ito ay nangusap sa iyong puso, ibahagi mo ito sa isang taong mahalaga sa iyo upang maranasan din nila ang kagalakan ng pasasalamat at ang tagumpay na mula sa Diyos. Maaari ka ring mag-iwan ng komento bilang hakbang ng pananampalataya na iniuugnay ang iyong puso sa sandaling ito ng panalangin. Ako ay lumalapit sa Diyos hindi para sa aking sarili, kundi para sa iyo. Inuukol sa Kanya ang iyong buhay, ang iyong sambahayan, at ang lahat ng tagumpay na darating sa Kanyang tapat at mapagmahal na mga kamay. Ngayon, tayo ay manalangin. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, lumalapit ako sa iyo ngayon na may pusong bukas at handang tumanggap ng kapayapaang mula sa iyo. Hindi ko muna hihilingin ang anumang bagay, kundi ihahandog ko muna ang pasasalamat na kusang bumubukal mula sa aking kaluluwa. Salamat, Panginoon, sa buhay. Salamat sa lakas na ibinigay mo. Salamat sa pagkakataong muling makalapit sa iyo, makapagbulay at makasumpong ng kapahingahang hindi kayang ibigay ng mundong ito. O Diyos, Ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng kabutihan. Sa iyo nagmumula ang liwanag na nagbibigay direksyon sa landas ko. Ikaw ang nagbibigay ng kapanatagan sa gitna ng mga tanong. Ikaw ang nagpapakalma sa puso kapag ang paligid ay magulo. At ngayon, habang nakapikit ang aking mga mata at nakabukas ang aking puso, hinihiling ko na hipuin mo ang bawat bahagi ng aking pagkatao. Hipuin mo ang aking isipan na madalas napupuno ng pangamba. Hipuin mo ang aking damdamin na minsan nanghina dahil sa mga pagsubok. Hipuin mo ang aking espiritu na naghahangad ng kalakasan na tanging sa iyo lamang nagmumula. Panginoon, naririto ako upang ihandog sa iyo ang bawat bigat na hindi ko kayang akuin mag-isa. Alam ko, may mga bagay na pilit kong inaayos. May mga sitwasyong sinusubukan kong intindihin kahit hindi ko kayang unawain. Ngunit ngayon, pinipili kong bitawan ang mahigpit kong pagkakahawak. Sapagkat alam kong mas alam mo, mas nakikita mo, mas naunawaan mo ang kabuuan ng buhay ko kaysa sa kaya kong arukin. Diyos ng habag, may mga sandali na ako ay tila napapagod na, hindi dahil wala akong pananampalataya, kundi dahil napakahaba ng ilang laban. May mga dasal na inaakala kong hindi mo narinig, mga pangakong pilit kong hinihintay. Ngunit ngayon, sa harap mo,
Nais kong tanggapin na hindi kailanman walang saysay ang paghihintay kapag ikaw ang pinagkakatiwalaan. Alam kong may oras ka, may paraan ka, may dahilan ka sa bawat pagkilos mo. At bagamat hindi ko laging nauunawaan, nagtitiwala ako na mabuti ka at sapat na iyon. Panginoon, nilalapit ko sa iyo ang aking isip. Linisin mo ito mula sa anumang alalahaning hindi nagdadala ng buhay. Kung may mga takot na tahimik na kumakapit, pakawalan mo ako mula roon. Kung may mga alaala na minsan nagdulot ng sugat, hilumin mo ang bawat bahagi nito. Gawin mong malinaw ang landas na dapat kong tahakin, hindi dahil malinaw na ang lahat sa akin, kundi dahil malinaw ka sa harap ko. Ikaw ang liwanag ko, at sa liwanag mo, nalalaman ko ang dapat kong sundin. Amang mapagmahal, inilalapit ko rin sa iyo ang aking puso. Kung may mga damdamin itong kinikimkim na hindi ko kayang bitawan, tulungan mo akong makalaya. Kung may mga tao akong hindi ko pa kayang patawarin, turuan mo akong magpakumbaba at magbigay daan sa kapatawaran, sapagkat iyon ang ginawa mo sa akin ng una. At kung ako man ay may nasaktan, akayin mo ako sa landas ng pag-amin, pagwawasto at pagbabago. Nais kong maging daluyan ng pagmamahal mo, hindi paghihiganti. Daluyan ng kabutihan mo, hindi kapaitan. Daluyan ng kapayapaan mo, hindi kaguluhan. O Diyos, inilalapit ko rin ang aking katawan. Kung ako man ay may dinaranas na karamdaman, pagod, panghihina o anumang hindi ko maipaliwanag, hinihiling ko ang paghipo mo. Panginoon, ikaw ang aking manggagamot. Ikaw ang may kapangyarihang magpanumbalik, magpanibago at magpagaling. Idinudulog ko sa iyo ang bawat kirot, bawat pagod, bawat pangangailangan ng aking katawan. Hinihiling ko na ang iyong himala ay dumaloy sa aking mga himaymay, dumaan sa aking dugo, pumasok sa aking mga selula at magdala ng kagalingang tanging ikaw ang makakagawa. Diyos na may lalim ng kaawaan, inilalapit ko ang aking araw sa iyo. Nais kong lakaran ang bawat oras na may kapayapaan sa loob ko. Nais kong maramdaman ang presensya mo kahit sa mga payak na bagay. Nais kong maramdaman ang gabay mo kahit hindi ko pa nakikita ang kabuuan ng plano mo. Turuan mo akong maging handa sa mga pagkakataong ihahayag mo. Turuan mo akong maging bukas sa mga bagong daan na inihahanda mo. At kung may mga pintuang isasara mo, turuan mo rin akong tanggapin iyon ng may kapayapaan, sapagkat alam kong ang bawat pagwawakas ay simula ng bago. Panginoon, ipinagpapasalamat ko ang mga taong inilagay mo sa buhay ko, ang pamilya, mga kaibigan, at maging ang mga taong saglit lamang dumaan ngunit nag-iwan ng aral. Pagpalain mo sila. Huwag mo silang pabayaan. Bigyan mo sila ng lakas sa kanilang sariling laban. Huwag mo silang hayaan na lamunin ng lungkot ang kanilang kalooban. Dalawin mo ang kanilang mga puso, ibuhos mo ang pag-asa at ipadama mo na hindi sila nag-iisa. Kung ako man ay maaaring maging kasangkapan mo upang maging pagpapala sa kanila, buksan mo ang pagkakataong iyon. Amang nasa langit, may mga pagkakataon na hindi ko maiwasang magtanong, bakit may ganitong pagsubok? Bakit may ganitong paghihintay? Bakit tila minsan napakatahimik mo? Ngunit ngayon, sa tahimik na sandaling ito, nais kong ipaubaya ang lahat ng aking tanong at kahinaan. Hindi dahil wala akong pakialam, kundi dahil mas nais kong pagtiwalaan ka kaysa sa pagdudahan ang mga hindi ko nauunawaan. Naniniwala ako na ang katahimikan mo ay hindi pag-abandona kundi paghahanda. Hindi ka nawawala, hindi ka lumalayo. Nananatili kang tapat kahit hindi ko nararamdaman. Panginoon, hinihiling ko rin na palawakin mo ang aking pananampalataya. Ayokong manatili lamang sa mabababaw na pangunawa o sa paniniwalang nakadepende sa pakiramdam. Nais kong magkaroon ng pananalig na matatag kahit walang nakikitang pagbabago, pananampalatayang buo kahit hindi ko alam ang susunod na hakbang. Turuan mo akong magtiwala ng walang kondisyon.
Turuan mo akong umasa kahit may mga pagsubok. Turuan mo akong kumapit sa iyo nang hindi bumibitiw kahit minsan napapagod ang aking puso. O Diyos, sa presensya mo ako nakakasumpong ng sigla. Kahit pa may mabibigat na bahagi ng aking buhay, ang paglapit sa iyo ay nagbibigay lakas na hindi ko mahanap sa ibang bagay. Ang pangalan mo ay nagbibigay kapayapaan, ang salita mo ay nagbibigay liwanag, ang pag-ibig mo ay nagbibigay katiyakan. Kaya ngayon, habang patuloy akong nananalangin, hinihiling ko na punuin mo ako ng tiwala. Huwag mong hayaang mangibabaw ang pangamba. Huwag mong hayaang manalo ang alinlangan. Palitan mo ang lahat ng iyon ng kapayapaan na nagmumula sa mismong puso mo. Panginoon, inilalapit ko ang mga pangarap ko. Alam ko na ang bawat hangarin ng puso ko ay nakikita mo kahit hindi ko sabihin. Hinihiling ko na itama mo ang mga hangarin na hindi ayon sa kalooban mo at pagtibayin mo ang mga pangarap na ikaw mismo ang naglagay. At kung may mga bagay akong pinipilit ngunit hindi mo naman inilaan, bitawan mo ako roon ng may pagmamahal. Ayokong habulin ang bagay na hindi mo ipinagkaloob. Ayokong pilitin ang pintong isinara mo para sa ikabubuti ko. Ang nais ko ay ang plano mo, hindi ang gusto ko lamang. O Diyos, nilalapit ko rin ang aking kinabukasan. Alam kong hindi ko ito hawak, ngunit hawak mo. At dahil hawak mo, may kapanatagan ako. Hindi ko man makita ang buong larawan, sapat nang alam kong ikaw ang pintor. Ikaw ang nagsasara ng mga kabanata na tapos na at ikaw ang nagbubukas ng panibagong pahina para sa akin. Kahit anong takot ang magtangkang pumasok, pinipili kong manalig dahil ikaw ang nagbibigay saysay sa bawat hakbang. Panginoon, hinihiling ko na ikaw ang maging lakas ko sa araw na ito. Kapag may sitwasyong susubok sa aking pasensya, tulungan mo akong maging kalmado. Kapag may paggamitin kang pagkakataon upang maging mabuti sa iba, gawin mo akong handa. Kapag may pagkakataong mahirap unawain, tulungan mo akong manatiling mapagpakumbaba. At kapag may hamon na magpaparamdam na hindi ko kaya, ipaalala mo sa akin na ikaw ang kakampi ko at sa iyo ay walang imposible. Amang Diyos, patuloy kong inilalapit sa iyo ang aking puso. Linisin mo ito mula sa anumang hindi nakalulugod sa iyo. Gawin mo itong daluyan ng pag-ibig. Gawin mo itong tahanan ng kapayapaan. Gawin mo itong bukal ng kabutihan. At kung may mga bahaging mahina, palakasin mo. Kung may mga sugat, pagalingin mo. Kung may takot, punuin mo ng tapang na galing sa iyo. O Diyos, salamat dahil naririnig mo ako. Hindi ako nagdarasal sa hangin, hindi ako nagsasalita sa kawalan. Ikaw ay nakikinig at nakikita mo ang lahat ng hindi ko mabigkas. At dahil alam kong naririto ka, may kapayapaan akong hindi nasisira ng sitwasyon. May pag-asa akong hindi nauubos. May tiwalang hindi natitinag. Ito ang aking panalangin. At patuloy akong magpapatuloy sa pakikipag-usap sa iyo. I-type ang sa Panginoon, may biyaya, kung pinaniniwalaan mo na siya ay may panibagong habag at pagkakataon para sa iyo bawat araw. Panginoon, habang nagpapatuloy ako sa paglapit sa iyo ngayon, lalo kong nararamdaman ang lalim ng iyong presensya. Sa bawat sandaling lumilipas, unti-unting humuhupa ang bigat na kanina lamang ay nasa dibdib ko. Ramdam ko ang katahimikang hindi galing sa paligid, kundi galing sa iyo. Katahimikang nagpapalakas, nagbubukas ng isip at nagpapasariwa ng pag-asa. Salamat Panginoon dahil kahit hindi ko laging nauunawaan kung paano ka kumikilos, ramdam kong hindi mo ako iniiwan. O Diyos, hinihiling ko ngayon na ikaw ang maging gabay ko sa bawat desisyong kailangan kong gawin. Alam ko na ang buhay ay puno ng mga pagpiling kailangang pag-isipang mabuti at minsan hindi ko agad makita kung alin ang tama. Sa mga sandaling iyon, tulungan mo akong hindi magpadalos-dalos. Turuan mo akong kumalma at maghintay ng malinaw na direksyon mula sa iyo.
Ayokong umasa sa sariling talino lamang sapagkat maraming pagkakataon na ang puso ko ay natatangay ng emosyon o pagod. Ngunit ikaw, Panginoon, ay hindi nagkakamali. Ang daan mo ay laging tama. Kaya't idaglat mo sa akin ang tamang landas kahit paminsan mas nakakaakit ang landas na madali ngunit hindi ayon sa iyong kalooban. Panginoon, patuloy kong iniaalay ang araw na ito sa iyo. Nawa ay bawat hakbang ko ay puno ng layunin. Nawa ay bawat salitang lumabas sa bibig ko ay makapagbigay buhay at hindi makasakit. Nawa ay bawat pagkilos ko ay magsilbing liwanag sa mga taong nangangailangan ng pag-asa. Alam kong hindi ko kayang gawin ang mga ito ng mag-isa, kaya hinihiling ko ang tulong mo. Bigyan mo ako ng puso na marunong umunawa, tenga na handang makinig, at isip na handang tumanggap ng katotohanang kailangan kong marinig kahit minsan masakit. Amang Diyos, ipinakikiusap ko rin sa iyo ang kapayapaan sa aking tahanan at sa mga taong kasama ko sa buhay. Ilayo mo kami sa anumang hindi nagdudulot ng kagalingan. Punuin mo ang bawat sulok ng kapaligiran ng pag-ibig at paggalang. Tulungan mo kaming maging mahinahon kapag may hindi pagkakaunawaan. Turuan mo kaming magsalita ng may kababaang loob at hindi dala ng galit. Ipaalala mo sa amin na ang bawat relasyon ay mahalaga at ang bawat tao na binigay mo sa buhay namin ay may layuning na kaugnay sa iyong plano. Panginoon, inilalapit ko rin ang aking mga dalahin na hindi ko pa kayang sabihin sa ibang tao. May mga tanong pa rin na bumabalik. May mga pagdududang nagtatanong kung papaano haharapin ang mga susunod na araw. Ngunit ngayon, nais kong isuko ang bawat takot na iyon. Hindi dahil madali, kundi dahil mas pinipili kong magtiwala kaysa mag-alala. Alam kong may mga pagkakataong pipilitin akong magduda at may mga pangyayaring susubok sa pananampalataya ko. Ngunit ang presensya mo ay sapat upang tumibay ako. O Diyos, hinihiling ko rin na linangin mo ang aking puso sa pagtitiis. Turuan mo akong maging matatag, hindi lamang sa mga araw na magaan ang buhay, kundi lalo na sa mga oras na may hamon. Turuan mo akong hindi sumuko kapag parang wala ng resulta ang aking paghihintay. Turuan mo akong maging matiyaga sa proseso dahil alam kong may ginagawa ka kahit hindi ko ito nakikita. Ang oras mo ay palaging tama at ang paraan mo ay laging may layunin. Amang mapagmahal, kung mayroon mang mga bagay na hindi ko pa kayang bitawan, gabayan mo ako. May mga pangarap na masyado kong kinakapitan. May mga alaala na minsan ay pumipigil sa akin. May mga pangyayaring nais ko sanang baguhin kahit alam kong hindi na maaari. Ngunit ngayon, inilalagay ko sa iyong kamay ang lahat. Palayain mo ako mula sa anumang tanikala na hindi na nakatutulong sa aking paglalakad. Punuin mo ang puso ko ng pagnanais na sumunod sa iyo ng buong puso. Panginoon, bago matapos ang bahaging ito ng aking panalangin, nais kong kilalanin ang katotohanang wala akong kayang gawin kung wala ka. Anuman ang taglay kong lakas, galing o talino ay biyayang nagmumula sa iyo, kaya't kung may pagpapalang dumating ngayon, babalik sa iyo ang papuri. Kung may pagsubok mang hatakin ako pababa, babalik pa rin ako sa iyo upang umangat muli. Kung may pagkalito mang dumating, sa iyo ako hihingi ng liwanag. Ikaw ang simula at ikaw ang dulo ng lahat sa buhay ko. Ikaw ang pinanggagalingan ng pag-asa ko at ikaw ang kasiguruhan ng bukas ko. Salamat Panginoon dahil narito ka. Ramdam ko ang iyong presensya, ang iyong gabay at ang iyong pagmamahal. At habang nagpapatuloy pa ako sa susunod na bahagi ng panalangin, hinihiling kong manatili kang malapit sa akin, sa aking puso, sa aking isip, at sa aking espiritu. I-comment ang Panginoon ang aking pag-asa kung naniniwala ka na siya ay may magandang plano sa iyo. Panginoon, habang nagpapatuloy ako sa pakikipag-usap sa iyo, lalo kong nararamdaman ang paglawak ng aking pananampalataya.
Para bang unti-unting nabubuksan ang mga bahagi ng puso kung matagal nang nanahimik. Maraming bagay ang hindi ko pa rin lubos na nauunawaan, ngunit ngayon mas malinaw na sa akin na ang tunay na kapayapaan ay nagmumula hindi sa kasagutan kundi sa presensya mo. O Diyos, nais kong ipagkatiwala sa iyo ang lahat ng bagay na nasa hinaharap ko. Minsan, napakahirap hindi mag-alala tungkol sa mga susunod na araw, kung sapat ba ang aking kakayahan, kung may darating bang pagkakataon, kung may magiging sagot sa mga dasal na matagal ko nang hinaharap. Ngunit habang lumalalim ang panalangin ko ngayon, nararamdaman kong pinapaalalahanan mo akong hindi ako nilikha upang mabuhay ng may takot. Nilikha mo ako upang lumakad ng may kumpiyansa dahil ikaw ang nangunguna sa bawat hakbang. Panginoon, itinataas ko sa iyo ang lahat ng responsibilidad ko sa buhay. Ang mga tungkulin, mga gawaing kailangang tuparin, mga desisyong kailangang pag-isipan. Minsan napapagod ang isip ko sa dami ng bagay na dapat unahin, ngunit ngayon hinihiling ko ang biyaya ng malinaw na pag-iisip. Huwag mong hayaang guluhin ako ng mga bagay na hindi mahalaga. Iayos mo ang aking mga prioridad ayon sa kalooban mo. Turuan mo akong iwan ang mga bagay na hindi ko dapat pasanin at yakapin ang mga bagay na may saysay sa aking paglalakad kasama ka. O Diyos, inaangkin ko rin ang katatagan na nagmumula sa iyo. Hindi ko maikakailang may mga sandaling umaakyat ang panghihina, may mga oras na tila nawawala ang sigla ko. Ngunit sa gitna ng lahat ng iyon, ang katotohanan ay ito. Ikaw ang lakas ko, hindi sarili kong kakayahan, hindi sariling tapang, kundi ang kapangyarihan mong kumikilos sa loob ko. Kaya kahit may mga araw na mabigat, patuloy pa rin akong tatayo. Patuloy pa rin akong lalakad, patuloy pa rin akong aasa hindi dahil madali, kundi dahil kasama kita. Panginoon, inilalapit ko rin sa iyo ang bawat taong dumaraan sa buhay ko. Hindi aksidente ang mga taong inilalapit mo, maging sila man ay nananatili o dumaraan lamang. Nais kong maging mabuting daluyan ng kabutihan mo sa kanila. Turuan mo akong maging mapagpasensya sa mahihirap kausap. Turuan mo akong maging mahinahon sa mga taong madaling magalit. Turuan mo akong maging maunawain sa mga taong may pinagdadaanan. At kung may mga relasyon na kailangan ng paghilom, ipakita mo sa akin ang tamang paraan upang magsimula ng pagbabago. Gustong-gusto kong makita ang kapayapaan mo sa mga koneksyon ko sa iba. Amang Diyos, hinihiling ko ngayon na tulungan mo akong mamuhay ng may layunin. Ayokong lumakad ng walang direksyon, gumising ng walang saysay, at mabuhay ng walang malinaw na dahilan. Nais kong malaman kung saan mo ako gustong dalhin. Ipakita mo sa akin ang mga pintong dapat kong pasukin. Ilayo mo ako sa mga lugar na hindi mo ipinagkaloob para sa akin. At kung may mga pagkakataong susubok sa aking karakter, gamitin mo iyon upang patatagin pa ako at ilapit ako sa kung sino ang nais mong maging ako. Panginoon, pinapanalangin ko rin ang kabuuan ng aking puso. Kung may mga puwang na dulot ng pag-iisa, punuin mo ito ng presensya mo. Kung may mga bahagi itong nanlalamig dahil sa pagkadismaya, pag-alabin mo itong muli ng pananampalatayang sariwa at matibay. Kung may mga salitang tumama na nagdulot ng sugat, hilumin mo ang mga ito ng lubusan. Hindi ko nais mabuhay sa ilalim ng anino ng nakaraan. Nais kong lumakad ng malaya, buo at may kagalakan. O Diyos, inilalapit ko rin ang aking pangangailangan ngayon, maging ito man ay pang-material, pang-emosyonal o espiritual. Alam kong nakikita mo ang bawat detalye ng aking sitwasyon. Alam mo kung saan ako nahihirapan at kung saan ako kumakapit ng higit, kaya't ipinagkakatiwala ko ang lahat sa iyo. Alam kong hindi ka kailanman nagkukulang. Alam kong hindi ka nagmamadali, ngunit hindi ka rin nahuhuli. Ang oras mo ay laging sakto at puno ng layunin.
Panginoon, habang patuloy akong nananalangin, hinahayaan kong lumawak pa ang pag-unawa ko sa katapatan mo. Marami na akong pinagdaanan. Marami ka nang hinawakan, inayos, at pinanatiling buo sa buhay ko. Kung iisipin ko ang lahat ng pagkakataong ipinagtanggol mo ako, iningatan mo ako, at binigyan mo ako ng bagong simula, paano pa ako magdududa sa kabutihan mo ngayon? O Diyos, hindi ko man nakikita ang buong larawan. Ramdam kong inaanyayahan mo akong sumunod ng may kapayapaan at may pag-asa. At ngayon, habang patuloy na tumitibok ang puso ko sa katahimikan ng panalangin, nais kong iparating ang pasasalamat ko sa lahat ng bagay na gagawin mo pa, sa mga tagumpay na paparating, sa mga pintuang bubukas, sa mga biyayang hindi ko inaasahan, sa mga pagsubok na magtatatag sa akin, sa mga himalang dahan-dahang hinuhubog mo kahit hindi ko nakikita. Naniniwala ako na hindi mo ako dadalhin sa isang landas ng walang dahilan. Naniniwala akong ang bawat hakbang ay may layunin, at naniniwala akong kasama kita ngayon at sa lahat ng araw ng buhay ko. Panginoon, salamat. Hindi lamang sa sagot sa panalangin, kundi sa mismong pagkakataon na makalapit sa iyo. Ang pakikipag-usap sa iyo ay higit pa sa kahilingan. Ito ay tahanan, ito ay pahinga, ito ay lakas. At habang nagpapatuloy ako sa susunod na bahagi ng panalangin, dalangin kong manatili kang malapit, malinaw at buhay sa puso ko. I-comment, ang Panginoon ang aking dakilang tagapagkaloob kung naniniwala kang siya ang tumutugon sa iyong mga pangangailangan. Panginoon, habang nagpapatuloy ako sa panalangin, lalo kong nararamdaman na pinapapalalim mo ang aking pag-unawa sa pag-asa. Hindi ito ang uri ng pag-asang nakadepende sa sitwasyon, kundi ang pag-asang nakaugat sa pagkilala kung sino ka. Ikaw ang Diyos na hindi nagbabago, ang Diyos na tapat, ang Diyos na hindi kailanman nagtatalikod. Kaya't anumang takot ang sumusubok lumapit sa puso ko, agad itong natutunaw kapag naaalala kong hawak mo ang buong buhay ko. O Diyos, sa mga oras na tila mabagal ang mga bagay, turuan mo akong huwag mainip. May mga panahon na gustong-gusto ko nang makita ang resulta, maramdaman ang sagot, o makita ang kabuuan ng plano mo. Ngunit ngayon, nararamdaman kong tinuturuan mo akong huminga ng malalim at magtiwala sa proseso. Marami kang tinutuwid, marami kang inaayos, marami kang inihahanda. At kung minsan hindi ito nakikita ng aking mga mata, ngunit alam kong naroon ang iyong kamay, nagtatrabaho ng may pag-ibig at layunin. Panginoon, inilalapit ko sa iyo ang aking mga pinagdaraanan sa loob ko, mga bagay na hindi laging nakikita ng iba. May mga bahagi ng puso kong tahimik na naghahanap ng lakas. May mga pangarap na nagnanais ng direksyon. May mga pangungusap na hindi ko masabi kahit sa pinakamalapit sa akin. Ngunit sa iyo, Panginoon, walang lihim. Walang kailangang itago. Alam mo ang bawat hibla ng aking pagkatao. Alam mo ang bawat takot, bawat pangarap, bawat pagnanais, bawat sugat na nais pang maghilom. Kaya't ipinagkakatiwala ko ang lahat ng iyon sa iyo, ng buong puso. O Diyos, hinihiling ko ngayon ang kakayahang makita ang kabutihan mo kahit sa gitna ng hindi ka nais-nais na pangyayari. Kapag may balitang hindi ko gusto, kapag may sitwasyong mahirap unawain, kapag may mga pangyayaring tila salungat sa aking inaasahan, tulungan mo akong manatiling matatag. Turuan mo akong maghanap ng liwanag kahit maliit pa ito. Turuan mo akong kumapit sa pag-asa kahit mahina ang pakiramdam ko. At higit sa lahat, turuan mo akong magtiwala sa kabutihan mo kahit hindi pa nakikita ang resulta. Panginoon, nais kong manalangin din para sa aking mga pangangailangan, hindi dahil natatakot ako, kundi dahil naniniwala akong gusto mong marinig ang boses ko. Alam kong nakikita mo ang mga bagay na kailangang ayusin sa aking buhay. Kung may pagsisikap na kailangan kong ilaan,
bigyan mo ako ng sipag at kalakasan. Kung may oportunidad na para sa akin, tulungan mo akong makita ito ng malinaw. Kung may pintuang hindi mo nais na pasukin ko, bigyan mo ako ng lakas ng loob na tumanggi kahit mahirap. O Diyos, itinataas ko sa iyo ang aking mga pinapasan. May mga bagay na hindi ko kayang buhatin iniisa. May mga pangyayaring nagpapabigat, may mga alalahaning pilit bumabalik, at may mga responsibilidad na minsan nakakapagod harapin. Ngunit ngayon, nararamdaman kong tinuturuan mo akong hindi tumakbo mula sa hamon, kundi tumayo ng may tiwala. Hindi mo ako ginawa upang maging alipin ng takot. Hindi mo ako ginawa upang magkubli sa sulok. Nilikha mo ako upang lumakad ng may tapang-tapang na mula sa iyo, hindi sa sarili ko. Panginoon, dalangin ko rin ang paglinaw ng aking puso pagdating sa mga taong nakapaligid sa akin. Bigyan mo ako ng discernment upang malaman kung alin ang mga ugnayang kailangan panatilihin, alin ang dapat palayain, at alin ang dapat pag-ingatan. Iwasan mo ang aking buhay mula sa mga taong may intensyong hindi makabubuti at ilapit mo ako sa mga taong magpapatibay ng aking pananampalataya at karakter. Ang mga relasyon ay biyaya, ngunit alam kong hindi lahat ng koneksyon ay ayon sa layunin mo. Kaya't inilalapit ko sa iyo ang lahat ng ito, maging ang pagtanggap, maging ang pagbitaw. Panginoon, naway pagpalain mo ang puso ko na maging mapayapa. Kung may mga bagay na hindi ko kontrolado, hayaan mo akong tanggapin iyon ng may grasya. Kung may mga sitwasyong nangangailangan ng lakas, bigyan mo ako ng tapang. Kung may mga panahong kailangan kong manahimik, kausapin mo ako sa katahimikan. Ikaw ang nagbibigay direksyon kahit walang salita. Ikaw ang nagbibigay aliw kahit walang yakap. Ikaw ang nagbibigay katiyakan kahit walang malinaw na sagot. O Diyos, bago matapos ang bahaging ito ng aking panalangin, nais kong ipahayag ang pasasalamat ko sa lahat ng hindi ko pa nakikita. Salamat sa mga pagpapalang paparating. Salamat sa mga pintong bubuksan mo. Salamat sa mga pagkakataong ihahanda mo. Salamat sa mga tagumpay na ipinagkakaloob mo sa tamang panahon. At salamat sa mga pagsubok na gagamitin mo upang patibayin pa ako at hubugin ang aking pananampalataya. Hindi ko man alam kung paano pa matutupad ang mga plano mo, pero alam kong higit pa ito sa kaya kong maisip. Salamat, Panginoon, sa patuloy na pagtanggap mo sa akin. Sa bawat pagbalik ko sa iyo, hindi mo ako tinatanggihan. Sa bawat pagkukulang ko, hindi mo ako itinataboy. Sa bawat kahinaan ko, ikaw ang nagpapalakas. At dahil dito, hindi ako mawawalan ng pag-asa. Ikaw ang Diyos na hindi nagkukulang, hindi nagmamadali, hindi nagkakamali. At sa presensya mo, ligtas ako. I-type ang sa Panginoon, may tagumpay kung pinaniniwalaan mo na siya ay kumikilos sa iyong buhay. Panginoon, habang nagpapatuloy ako sa panalangin, nararamdaman kong mas lumalalim ang paglapit ko sa iyo. Para bang bawat salita ko ay mas nagiging tapat, mas nagiging malaya, mas nagiging buo. Salamat o Diyos, dahil pinapahintulutan mo akong maging totoo. Sa harapan mo, walang pag-iwas, walang pagtatago, walang pag-aalinlangan. Alam kong nakikinig ka ng may pag-unawa. At iyon pa lang ay nagbibigay ng kaginhawaan sa aking puso. O Diyos, nais kong ilapit sa iyo ang bahagi ng buhay ko na minsan ay pinanghihinaan ko ng loob. May mga pangarap na matagal ko nang inaasam, ngunit tila hindi pa dumarating ang pagkakataon. May mga pangakong sinubukan kong panghawakan, ngunit napapagod akong hintayin. Ngunit ngayon, sa presensyang ito, nais kong muling-muling ibalik sa iyo ang aking pag-asa. Ayokong hayaan ang pagkabigo o tagal ng proseso na manghinawa ang aking pananampalataya. Panginoon, ikaw ang nagbibigay saysay sa bawat pangarap at ikaw rin ang nagbibigay katuparan. Panginoon, turuan mo akong magkaroon ng pananampalatayang hindi nakabase sa bilis ng resulta kundi sa tibay ng tiwala ko sa iyo. Ayokong mag-alala tungkol sa oras.
Ayokong magkumpara ng landas ko sa landas ng iba. Ayokong magmadali dahil lamang sa takot na mahuli. Nais kong yakapin ang panahon mo sapagkat alam kong ang bawat sandali ay may dalang layunin. Ang bawat paghihintay ay may tinuturo. Ang bawat pagkaantala ay may ginagawang paghahanda. At ang bawat araw na lumilipas ay isa pang patunay na hindi mo ako kinakalimutan. O Diyos, idinadalangin ko rin ang kapayapaang lampas sa pangunawa. Sa panahon ngayon, napakaraming bagay na nagdadala ng pag-aalala, mga balita, mga pangyayari, mga hindi inaasahang pagbabago. Minsan, parang napakaraming boses ang nagtutulak sa akin sa pangamba. Ngunit ngayon, hinihiling ko ang katahimikang tanging presensya mo lamang ang makapagdudulot. Katahimikang hindi naaapektuhan ng paligid. Katahimikang hindi nababawasan kahit may problema. Katahimikang nakaugat sa katotohanang hawak mo ang bawat bahagi ng buhay ko. Panginoon, sa sandaling ito, inilalapit ko ang aking pamilya. Alam mo kung gaano ko sila kamahal at kung gaano ko gustong makita silang ligtas, payapa at pinagpapala. Idinadalangin ko na gabayan mo sila sa kanilang mga desisyon. Ilayo mo sila sa kapahamakan. Punuin mo ang kanilang mga puso ng pag-asa at lakas. At kung may sugat man silang itinatago sa kanilang mga puso, hinihiling ko na ikaw ang lumapit at magbigay ng ginhawa. Walang mas mahalaga sa akin kundi ang makita silang nasa ilalim ng iyong pangangalaga. O Diyos, itinataas ko rin sa iyo ang aking kinabukasan. Hindi ko man alam kung ano ang naghihintay, ngunit alam ko kung sino ang kasama ko. At dahil kasama kita, hindi ko kailangang matakot. Kung ako man ay haharap sa bagong pagkakataon, buksan mo ang mga ito. Kung ako man ay haharap sa pagsubok, palakasin mo ako. Kung ako man ay haharap sa pangamba, punuin mo ako ng lakas ng loob. At kung dumating man ang panahon na kailangan kong gumawa ng malaking hakbang, bigyan mo ako ng tapang na gawin ito ng may pananampalataya. Panginoon, idinadalangin ko rin na palawakin mo ang aking pag-unawa. Bigyan mo ako ng karunungan hindi lamang upang makaiwas sa kamalian, kundi upang matutong makita ang galaw mo sa likod ng bawat pangyayari. Tulungan mo akong makita ang biyaya kahit sa gitna ng kahirapan. Tulungan mo akong makita ang mensahe mo kahit sa gitna ng kaguluhan. Tulungan mo akong makita ang pag-asa kahit sa mga araw na tila walang malinaw na direksyon. O Diyos, habang patuloy akong nananalangin, nararamdaman kong pinapalambot mo ang mga bahagi ng puso kong tumitigas dahil sa pagod at bigat ng buhay. Tulungan mo akong manatiling sensitibo sa iyong tinig. Ayokong malunod sa ingay ng mundo. Ayokong makalimot sa mga pangako mo dahil sa takot o pag-aalinlangan. Nais kong marinig ka, Panginoon, pati sa mga mumunting paraan, sa tahimik na sandali, sa simpleng pangyayari, sa paalala ng iyong salita. Panginoon, hinihiling ko rin ang biyaya ng tamang puso, pusong hindi madaling mapagod magmahal, pusong hindi nawawalan ng awa, pusong hindi lumalayo sa kabutihan kahit masakit. Kung may mga pagkakataong naging sarado ako, buksan mo ako muli. Kung may mga taong nahirapan akong tanggapin, palawakin mo ang pag-unawa ko. Kung may mga pagkakataong naging mabilis akong maghusga, linisin mo ang isip ko. At kung may mga bagay na humahadlang sa aking paglago, alisin mo ang mga iyon ng may kabutihan at pag-iingat. Panginoon, bago matapos ang bahaging ito, nais kong ipaabot ang pinakamalalim kong pasasalamat. Maraming bagay ang hindi ko pa nakikita, ngunit maraming beses mo na akong hinawakan, sinagip at tinulungan. Ang katapatan mo sa akin ay higit sa anumang naipakita ng mundo. Sa bawat panibagong pagkakataon, sa bawat sagot na dumarating, sa bawat himalang hindi ko namamalayan, salamat o Diyos. At habang naghahanda ako para sa susunod na bahagi ng panalangin, dalangin kong manatili kang sentro ng lahat ng buhay ko, ng mga desisyon ko, ng mga pangarap ko, at ng kinabukasan ko. Dahil sa iyo, may direksyon ako.
Sa iyo, may pag-asa ako. Sa iyo, may kapayapaan ako na hindi kayang kunin ng alinman. Panginoon, patuloy akong yumuyuko sa harapan mo habang nagpapatuloy ang panalangin na ito. Habang mas lumalalim ang pakikipag-usap ko sa iyo, mas nararamdaman kong may mga bahagi ng buhay ko na unti-unti mong binubuksan, hindi para saktan ako, kundi para pagalingin at palayain. Salamat, O Diyos, dahil ang presensya mo ay hindi lamang nagbibigay ng kapayapaan, kundi nagbibigay din ng tapang upang harapin ang mga bagay na matagal ko nang iniiwasan. O Diyos, nais kong ilapit sa iyo ang mga pangyayaring nag-iwan ng bakas sa aking puso, mga sugat na hindi ko laging nababanggit sa panalangin, mga alaalang nagpapaalala ng kahinaan ko, at mga pagkakamaling minsan ay bumabalik upang muling pasanin ang loob ko. Ngunit ngayon, sa katahimikan ng sandaling ito, nais kong isuko ang lahat ng iyon sa iyo. Ayokong manatiling nakakulong sa bigat ng kahapon. Ayokong paulit-ulit na dalhin ang sakit na ikaw lamang ang kayang pagalingin. Kaya't hinahayaan kong hawakan mo ang lahat ng bahagi kong nangangailangan ng kagalingan, kahit ang mga bahagi na hindi ko pa kayang ilahad ng buong linaw. Panginoon, turuan mo akong magpatawad, hindi lamang sa mga taong nakasakit sa akin, kundi pati na rin sa sarili ko. Minsan, ako mismo ang pinakamabigat na hukom ng aking pagkukulang. Minsan, mas mabilis pa akong mamuhi sa sarili ko kaysa sa ibang tao, ngunit nais kong lumakad ng may kalayaan. Kung paano mo ako tinanggap ng buong buo, nais kong matutunan ding tanggapin ang sarili ko ng may biyaya. Kung paano mo ako pinatawad ng walang kondisyon, nais kong matutong patawarin ang sarili ko sa mga pagkakamaling hindi ko na kayang balikan. O Diyos, hinahanap ko rin ang direksyon mo pagdating sa aking pang-araw-araw na lakad. Madalas ay maraming tinig ang nagbubulong ng iba't ibang opinyon, ang tinig ng pagdududa, ng takot, ng pangamba, ng pag-aalinlangan. Ngunit ngayon, hinihiling ko na maging mas malinaw ang tinig mo kaysa sa lahat. Huwag mong hayaang malunod ang puso ko sa mga ingay na naglalayo sa akin sa kapayapaan. Nais kong marinig ka, Panginoon, ang gabay mo, ang paalala mo, ang tawag mo, sapagkat ang boses mo ay nagbibigay buhay, liwanag at direksyon. Panginoon, idinadalangin ko rin ang katatagan ng aking isipan. Kung minsan, ang isip ko ay nagiging larangan ng labanan. May mga takot na bigla na lang sumusulpot. May mga pangamba na kumakapit ng mahigpit. May mga alalahaning tila hindi matapos-tapos. Ngunit sa gitna ng lahat ng iyon, naririto ka. At ngayon, hinihiling ko na punuin mo ang isip ko ng mga bagay na nagbibigay buhay, mga paalaalang mula sa salita mo, mga pangakong nagbibigay ng lakas, mga katotohanang nagpapaalala kung ganoon kalaki ang pag-ibig mo sa akin. O Diyos, inilalapit ko rin ang mga hinaharap kong responsibilidad. Alam kong hindi ako inilagay sa mundong ito ng walang layunin. Alam kong ang bawat tungkulin ko sa pamilya, sa trabaho, sa mga taong umaasa sa akin ay may kinalaman sa plano mo. Ngunit minsan, Panginoon, nararamdaman kong mabigat ang lahat. Kaya't ngayon, hinihiling ko ang biyaya na magampanan ko ang mga tungkulin ko ng may karunungan, may lakas, may pasensya at may pag-ibig. Huwag mong hayaang maging pabigat ang mga ito, O Diyos. Gawin mo itong paraan upang mas makita ko ang kabutihan mo sa bawat araw. Panginoon, bigyan mo rin ako ng puso na marunong magpasalamat sa lahat, maging sa maliliit na bagay. Sa himig ng hangin, sa init ng araw, sa mga simpleng biyayang dumadaan nang hindi ko napapansin. Turuan mo akong maging mapagpasalamat kahit sa mga bagay na tila pangkaraniwan, sapagkat kadalasan ang pinakamalaking pagpapala ay matatagpuan sa mga simpleng regalong ibinibigay mo araw-araw. Nais kong makita ang kagandahan ng buhay na kasama ka, hindi lamang sa mga tagumpay, kundi maging sa mga tahimik na sandali.
Panginoon, habang mas tumatagal ako sa panalangin, mas nararamdaman kong may ginagawa ka sa loob ko. Hindi ko man ito lubos maipaliwanag, ngunit may kapayapaan, may liwanag, at may lakas na unti-unting pumupuno sa akin. Salamat o Diyos, dahil hindi mo ako hinahayaang mag-isa. Hindi mo ako hinahayaan na manatili sa bigat. Hindi mo ako hinahayaan na maligaw. Patuloy mo akong kinakausap, gabayan at inaakay papunta sa landas na inilaan mo. At ngayon, O Diyos, sa pagtatapos ng bahaging ito, nais kong ipahayag ang pagtitiwala ko sa iyo. Hindi ko alam ang lahat ng mangyayari. Hindi ko hawak ang mga sagot. Hindi ko kayang kontrolin ang kapalaran. Ngunit ang alam ko, Panginoon, ay ito. Ikaw ang Diyos na may hawak ng lahat. At dahil nasa mga kamay mo ang buhay ko, wala akong dapat katakutan. Ang presensya mo ang pinakaligtas na tahanan. Ang salita mo ang pinakamalinaw na direksyon. At ang pag-ibig mo ang pinakamatibay na pundasyon. Salamat, Panginoon. Patuloy kitang hahanapin. Patuloy kitang pagkakatiwalaan, patuloy kitang papupurihan sa gitna ng lahat. Panginoon, habang nagpapatuloy ako sa paglapit sa iyo, nais kong idulog ngayon ang bahagi ng buhay ko na madalas ko na lamang tinitiis ng tahimik ang mga alalahaning hindi laging mabigat, ngunit paulit-ulit na dumadalaw sa isip ko. Mga bagay na tila maliit, ngunit kapag pinagsama, nagdudulot ng pagod na hindi ko agad napapansin. O Diyos, ilalapit ko ang mga ito sa iyo ngayon sapagkat wala namang detalye na masyadong maliit para sa iyong malasakit. Panginoon, hinihiling ko na bigyan mo ako ng kapayapaan sa mga bagay na hindi ko kontrolado. Ang dami-dami kong sinusubukang unawain, ayusin at panghawakan mga sitwasyong lampas sa aking kakayahan. Ngunit ngayon, naririnig ko ang tahimik mong paalala. Hindi ko kailangang maging sapat sa lahat sapagkat ikaw ang Diyos na laging sapat para sa akin. Kaya't hinahayaan kong pakawalan ang mga bagay na mas mabuting ikaw ang humawak. Tulungan mo akong mamuhay ng may pagtitiwala, hindi sa lakas ko, kundi sa lakas mo. O Diyos, hinihiling ko rin ang biyaya ng tamang pananaw. Kapag maraming nangyayari, madali akong malito, madaling makalimot, madaling matabunan ng bigat ang mga bagay na mahalaga. Ngunit ngayon, nais kong linawin mo ang aking pagtingin. Turuan mo akong makita ang halaga ng bawat araw, ang mga pagkakataong maaaring maging mabuting tao, ang mga sandaling maaaring magbigay ng kabutihan, at ang mga minuto kung saan maaari kong maramdaman ang presensya mo kahit walang gaanong nangyayari. Panginoon, dinadalangin ko rin ang lakas para sa araw-araw na hamon na hindi ko laging binabanggit ang pagbangon kapag pagod pa. Ang paggawa ng tama kahit walang papuri, ang pagpili ng kabutihan kahit nakakapagod, at ang pag-unawa kahit mahirap. Ang mga ito ang madalas na hindi napapansin ng iba, ngunit alam kong nakikita mo lahat, kaya't hinihiling ko ang biyaya ng pagtiyaga. Bigyan mo ako ng lakas na hindi nagmumula sa aking kalooban, kundi sa pag-ibig mo na hindi nauubos. O Diyos, nais kong idulog ang aking emosyon, mga nararamdaman kong minsan ay hindi ko kaya pang ipahayag ng buo. May mga araw na masaya, may mga araw na mabigat, may mga araw na parang walang direksyon. Ngunit ngayon, Panginoon, hinihiling ko na tulungan mo akong maging mas matatag sa loob ko. Huwag mong hayaang lamunin ako ng pagod o pangamba. Turuan mo akong huminga ng malalim at alalahanin na naroon ka lagi kahit hindi ko nararamdaman. Nais kong maramdaman muli ang kapanatagan na ikaw ang aking kasama. Panginoon, inilalapit ko rin ang mga taong nagiging bahagi ng araw ko, maging sila man ay madalas kong nakakasama o panandalian lang na nakakasalamuha. Dalangin ko na tulungan mo akong maging mahinahon sa mga sitwasyong madaling magdulot ng tensiyon. Bigyan mo ako ng kakayahang maging maunawain kapag may hindi magandang pangyayari. At kung may mga relasyon
na nangangailangan lamang ng kababaang loob upang maging payapa. Turuan mo akong magpakumbaba. Ayokong maging dahilan ng lamat sa anumang ugnayan, Panginoon. Nais kong maging daluyan ng kapayapaan saan man ako naroon. O Diyos, nais kong idulog ang aking pag-iisip. Sa panahon ngayon, napakaraming bagay ang naglalaban-laban sa loob ng isip ko. May mga tanong na hindi ko pa kayang sagutin. May mga alalahaning bigla na lang sumusulpot. May mga pag-aalinlangang nagmumula sa pagod. Ngunit ngayon, idinadalangin ko ang kalinawan. Hindi kinakailangang malaman ang lahat, ngunit sapat para hindi ako lamunin ng pagkalito. Gawin mong payapa ang aking kalooban. Ipaalala mo sa akin ang katotohanang hindi ako nag-iisa at hindi ko kailangang sagutin ang lahat ng bagay para matahimik ang isip ko. Ikaw ang sagot. Ikaw ang kapayapaan. Ikaw ang gabay. Panginoon, hinahayaan ko ring baguhin mo ang mga asal at ugali kong hindi ko napapansin na nakakasama sa akin at sa iba. Kung minsan, may mga salitang nasasabi ko nang hindi maganda ang pagkakabigkas. Minsan, may mga reaksyon akong mas mabilis kaysa sa aking pag-unawa at may mga pagkakataong mas nauuna ang inis kaysa sa pagmamahal. Ngunit ngayon, Panginoon, idinadaan ko sa panalangin ang aking pag-uugali. Linisin mo ang puso ko, palawakin mo ang pasensya ko, palalimin mo ang kabaitan ko, at itanim mo sa akin ang ugaling nagbibigay dangal sa pangalan mo. O Diyos, nais ko ring ilapit sa iyo ang aking lakas. Hindi ito walang hanggan at hindi ito laging abot kamay. Minsan nanghihina ang katawan ko, minsan pagod ang isip ko, minsan mabigat ang damdamin ko. Ngunit ang totoo, Panginoon, sa tuwing nauubos ako, ikaw ang nagiging simula ng panibagong lakas. Kaya't hinihiling ko ngayon ang panibagong siglang mula sa iyo. Siglang hindi nanggagaling sa pahinga lamang, kundi sa panibagong pag-asa at panibagong tiwala sa pag-ibig mo. Panginoon, bago matapos ang bahaging ito, nais kong ipahayag na mahalaga ka sa buhay ko higit pa sa anumang bagay. Ikaw ang nagbibigay saysay sa bawat araw. Ikaw ang nagbibigay liwanag sa bawat sitwasyon. At ikaw ang nagbibigay direksyon sa bawat hakbang. Ang presensya mo, O Diyos, ang pinakahinahanap ng puso ko. Sa piling mo ako nakakahanap ng lakas. Sa piling mo ako nakakahanap ng katahimikan. Sa piling mo ako nakakahanap ng tunay na kapahingahan. At ngayon, Panginoon, habang naghahanda ako para sa susunod na bahagi ng panalangin, hinahayaan kong manatili sa akin ang kapayapaang nagmumula sa iyo, ang kapayapaang hindi naaapektuhan ng pangyayari, hindi nagbabago dahil sa emosyon, at hindi nasisira ng anumang pagsubok. Panginoon, habang ipinagpapatuloy ko ang panalangin na ito, mas lalo kong nararamdaman na ikaw ay gumagalaw sa bawat bahagi ng aking puso. Hindi ko man nakikita ng literal, ngunit dama ko ang marahan mong pagkilos, ang tahimik mong pagyakap, ang hindi nagmamadalang paggabay mo. O Diyos, salamat dahil sa pagharap ko sa iyo. Hindi ko kailangang maging perpekto. Ang kailangan ko lang ay maging tapat, at doon mo ako palaging kinakatagpuan. Panginoon, nais kong idulog sa iyo ang aking pang-araw-araw na emosyon, hindi ang mga malalalim at malaking laban lamang, kundi maging ang mga munting bagay na minsan ay hindi ko napagtutuunan ng pansin. Tulad ng pagod na bumabalot sa akin kapag mahaba ang araw o ang paninikip ng dibdib kapag maraming kailangang isipin. Tulad ng mga biglaang lungkot na hindi ko alam kung saan nanggagaling o ang pakiramdam ng pagkalito kapag tila sabay-sabay ang mga pangyayari. O Diyos, salamat dahil pati ang mga ganitong simpleng bagay ay mahalaga sa iyo. Kaya ngayon, hinihiling kong pagaanin mo ang loob ko, punuin mo ng kapanatagan ang isip ko, palitan mo ng liwanag ang anumang anino ng pangamba.
O Diyos, hinihiling ko rin ang biyaya na maging mahinahon sa mga sitwasyong mabilis makapagpataas ng emosyon. Tulungan mo akong huwag agad magpadala sa inis, sa pagdaramdam o sa mabilis na pagkagalit. Turuan mo akong huminto, huminga, at mag-isip bago magsalita. Tulungan mo akong iwasang gumawa ng bagay na pagsisisihan ko sa mga sandaling hindi malinaw ang aking pag-iisip. At higit sa lahat, turuan mo akong piliing maging instrumento ng kapayapaan sa mga sitwasyong madaling maging magulo. Panginoon, inilalapit ko rin ang aking kakayahang makitungo sa iba. Sa mundong puno ng pagkakaiba-iba at opinyon, minsan napakadaling maubos ang pasensya. Ngunit nais kong maging tao na nakapagbibigay ng pag-unawa. Kung may taong nahihirapan, turuan mo akong makinig. Kung may taong naliligaw ng landas, turuan mo akong maging mahinahon at hindi mapanghusga. Kung may taong puno ng galit, turuan mo akong maging mahinahon at hindi tumugon ng may init ng ulo. Gawin mo akong daluyan ng kabutihan mo, Panginoon. O Diyos, idinudulog ko rin ang sarili kong kapayapaan. Maraming bagay na nangyayari sa labas, mga balitang nakaka-stress, mga pangyayaring hindi ko inaasahan, mga responsibilidad na sabay-sabay dumarating. Ngunit ngayon, hinahayaan kong ang presensya mo ang maging kanlungan ko. Hinihiling ko na kahit gaano pa kagulo ang paligid, mapanatili mo ang katahimikan sa loob ng puso ko. Hindi ko man kontrolado ang sitwasyon, ngunit alam kong kaya mong kontrolin ang takot ko, kaya mong kontrolin ang galit ko, kaya mong kontrolin ang pag-aalala ko. Tulungan mo akong magtiwala ng buo, O Diyos. Panginoon, idinadalangin ko rin ang lakas na sapat para lamang sa ngayon. Hindi ko hihilingin ang lakas para sa bukas. Ang kailangan ko lamang ay ang lakas na makaraos, magtiyaga at magmahal ngayong araw. Kung kailangan kong maging matatag, tulungan mo akong maging matatag. Kung kailangan kong maging mahinahon, tulungan mo akong maging mahinahon. Kung kailangan kong maging matapang, punuin mo ako ng tapang. At kung may pagkakataong kailangan kong umasa lamang sa presensya mo, turuan mo akong gawin iyon nang walang pagdadalawang isip. O Diyos, nais ko ring ilapit sa iyo ang mga hindi ko ganap na nauunawaan sa buhay ko ngayon. May mga pangyayaring parang walang sagot, may mga pagbabago na hindi ko inaasahan, at may mga desisyong kailangan kong harapin kahit hindi ko alam ang magiging resulta. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, Panginoon, nais kong maging tapat sa pagtitiwala ko sa iyo. Hindi ko man makita ang kabuuan, nakikita mo. Hindi ko man maunawaan ang direksyon, alam mo ang dulo. At dahil alam mong mabuti para sa akin ang bawat hakbang, kaya kong sumunod kahit may pag-aalinlangan sa loob ko. Panginoon, idinadalangin ko rin ang mga may pinagdadaanan sa paligid ko, mga taong hindi laging nagsasabi ng kanilang sakit, mga taong palaging nakangiti, ngunit pagod na sa loob, mga taong tila matatag, ngunit may tinatagong bigat. Hinihiling ko ang biyaya mo para sa kanila. Naway maramdaman nila ang yakap mo. Naway maramdaman nila ang pag-asa. Naway maramdaman nila na may Diyos na hindi lumalayo, hindi napapagod at hindi nagkukulang. O Diyos, bigyan mo rin ako ng kakayahang maging mapagmatyag sa mga pangangailangan ng iba. Buksan mo ang mata ko upang makita ang mga pagkakataong maaari kong magbigay tulong o maghatid ng kaginhawaan. Turuan mo akong maging sensitibo sa mga panahong kailangan kong magbigay ng salita ng lakas, ng simpleng presensya o kahit ng tahimik na pakikinig. Maliit na bagay man ito sa akin, maaaring maging malaking biyaya ito sa kanila. Panginoon, bago matapos ang yugtong ito, nais kong magpasalamat sa lahat ng uri ng kapayapaang ibinibigay mo. Hindi ito palaging malakas, hindi palaging masaya, hindi palaging malinaw. Ngunit ang kapayapaan mo ay totoo. Ito ang uri ng kapayapaang hindi guguho kahit mabigat ang sitwasyon. Kapayapaang lumalalim habang lumalapit ako sa iyo. Kapayapaang nagiging sandigan ko kapag parang wala na akong malapitan.
Salamat Panginoon dahil ang panalangin sa iyo ay hindi lamang pakikipag-usap, ito ay paglalakbay pabalik sa tunay na tahanan ng kaluluwa ko. At habang papasok ako sa susunod na bahagi ng panalangin, nais kong manatili ang kapayapaang ito sa aking puso, sa aking isip at sa bawat bahagi ng aking buhay. Panginoon, habang ipinagpapatuloy ko ang panalangin na ito, mas lumilinaw sa akin kung gaano kahalaga ang presensya mo sa bawat oras ng aking buhay. Hindi lamang sa mga sandaling mabigat ang araw, hindi lamang sa mga pagkakataong nangangailangan ako ng tulong, kundi maging sa mga sandaling payapa, simple at tila walang kakaiba. O Diyos, salamat dahil hindi mo ako iniiwan kahit kailan. Salamat dahil hindi mo sinasabing tatawagin lang kita kapag may problema. Ikaw ang Diyos na laging nariyan kahit walang krisis, kahit walang tanong, kahit walang luha. Panginoon, ngayon nais kong idulog ang aking kakayahang unawain ang sarili ko. Madalas kong naiintindihan ng ibang tao, ngunit ako mismo ay nahihirapan unawain ang sariling damdamin. May mga araw na hindi ko maintindihan kung bakit mabigat ang pakiramdam, kung bakit madali akong mapagod, kung bakit parang may kulang kahit kumpleto naman ang lahat. Ngunit ngayon, O Diyos, hinihiling ko ang liwanag mula sa iyo. Tulungan mo akong mas makilala ang sarili ko nang hindi batay sa hinaing o pagod, kundi batay sa pananaw mo. Iwasan mo ang anumang maling pagtingin ko sa sarili. Turuan mo akong makita ang sarili ko ayon sa pagkakakilala mo sa akin, mahalaga, mahal at hindi mo kailanman pinababayaan. O Diyos, hinihiling ko rin ang biyaya ng tahimik na lakas. Maraming bagay sa buhay ang hindi kailangang malakas na pagtitiyaga, hindi kailangang malalaking hakbang madalas. Ang kailangan lamang ay ang lakas na manatiling matatag kahit tahimik ang paglalakbay. Gaya ng lakas na bumangon kahit pagod pa, ang lakas ng umiti kahit mabigat ang loob, ang lakas na manatiling mabuti kahit hindi ganoon kaganda ang araw. Panginoon, ito ang uri ng lakas na hinihiling ko sa iyo ngayon, lakas na hindi mapapansin ng iba pero kailangan ko araw-araw. Panginoon, nais ko ring idulog ang aking mga reaksyon sa mga pangyayari. Madalas kong nalalaman na hindi naman ang sitwasyon ang nagpapabigat sa akin, kundi ang paraan ko ng pagharap dito. Kaya ngayon, hinihiling ko ang karunungang makita ang bawat pangyayari ng may tamang pananaw. Tulungan mo akong huwag kaagad sumuko kapag may maliit na balakid. Turuan mo akong magkaroon ng mas mahabang pangunawa at tulungan mo akong magkaroon ng puso na hindi agad kinakabahan sa mga pagbabago. Naway matutunan kong yakapin ang mga pagbabago ng may tapang sapagkat alam kong kasama kita sa bawat hakbang. O Diyos, idinadalangin ko rin ang mga sitwasyong nangangailangan ng katahimikan. May mga pagkakataong hindi ko kailangan ng sagot mula sa iba, hindi ko kailangan ng payo at hindi ko kailangan ng paliwanag. Sa mga ganitong sandali ang kailangan ko lamang ay ang katahimikan mo, ang yakap mong hindi ko nakikita ngunit malalim kong nararamdaman, ang presensya mong hindi ko naririnig ngunit alam kong naroon. Sa katahimikan mo, Panginoon, gusto kong manahan. Doon ko nais maramdaman ang paghilom na hindi napapansin ngunit nagbabago ng puso ko. Doon ko nais maramdaman ang lakas na hindi kailangang makita ngunit sapat upang ipagpatuloy ko ang araw. Panginoon, inilalapit ko rin ang mga taong nakakasalamuha ko araw-araw. Hindi mo sila inilagay sa buhay ko nang walang dahilan. Maaari silang maging hamon, kalakasan o pagkakataon upang maging mas mabuti akong tao. Kaya ngayon, idinadalangin ko ang bawat isa sa kanila. Naway makatagpo sila ng sarili nilang lakas sa iyo. Naway maramdaman nila ang pag-asa. Naway makita nila ang kabutihan mo. At kung ako man ang paraan upang maramdaman nila iyon, gamitin mo ako, O Diyos. Huwag mo akong hayaang maging mapagmataas, mapagmarali o mapaghusga.
Turuan mo akong maging mahinahon, mapagkalinga at mapagmahal. O Diyos, hinihiling ko rin na turuan mo akong tumahak sa landas ng kapayapaan. May mga pagkakataong mas madali ang tumugon ng may galit, mas madali ang sumagot ng may inis, mas madali ang magsalita ng walang pag-iingat. Ngunit nais kong maging tao na hindi agad nagpapaapekto sa init ng sitwasyon. Nais kong maging tao na may kakayahang panatilihing kalmado ang diwa kahit magulo ang paligid. Nais kong maging tao na nagiging daluyan ng kapayapaan mo saan man ako pumunta. Panginoon, idinudulog ko rin ang aking katawan. Hindi man ako nakararanas ng malaking karamdaman, may mga pagod, panghihina at pagkapuyat na minsan hindi ko napapansin. Hinihiling ko ang paggabay mo sa bawat himaymay ng kalusugan ko. Palakasin mo ako hindi lamang upang makapaglilingkod sa araw-araw, kundi upang magamit ko ang buhay ko ng may layunin, may sigla at may kagalakan. Ingatan mo ang aking kalusugan, ang aking paghinga, ang aking galaw, ang aking pagtulog, ang aking pang-araw-araw na lakas. O Diyos, bago tapusin ang bahaging ito ng aking panalangin, nais kong ipahayag na nananatili kang tapat. Hindi ko man alam ang lahat ng dulo ng aking mga pinagdaraanan, ngunit alam kong hawak mo ang bawat simula. Hindi ko man alam ang bawat kasunod na hakbang, alam kong ikaw ang nagbibigay ng direksyon. At kahit hindi ko man maramdaman ang galaw mo sa bawat segundo, alam kong kumikilos ka sa mga paraang hindi ko napapansin. Panginoon, salamat sa katahimikan mong nagbibigay lakas. Salamat sa pagtutuwid mong puno ng pagmamahal. Salamat sa pag-iingat mong hindi nauubos. At salamat sa presensya mong palagi kong madarama kapag ako'y nananalangin. Ngayon, Panginoon, habang nagpapatuloy ako sa susunod na bahagi, dalangin kong manatili ang kapayapaan mo sa puso ko, hindi lamang ngayon, kundi sa bawat pagkakataong tatawag ako sa iyo. I-comment, ang Panginoon ang aking lakas. Kung naniniwala ka na siya ay sumusuporta sa iyo, higit pa sa inaakala mo. Panginoon, habang pumapasok ako sa huling bahagi ng panalangin na ito, nararamdaman kong may kakaibang kaginhawahang bumabalot sa akin. Hindi ito galing sa magandang pangyayari o sa katiyakang hawak ko ang lahat, kundi galing sa presensya mo na unti-unting nagpapalambot sa bawat bahagi ng puso kung minsan nang tumigas dahil sa pagod, pangamba, at mga hindi inaasahang pagsubok. O Diyos, salamat dahil bago pa man matapos ang panalangin na ito, alam kong may binago ka na sa loob ko. Panginoon, ngayon nais kong ilapit sa iyo ang kabuuan ng aking pagkatao. Hindi lamang ang mga bagay na kaya kong sabihin, kundi maging ang mga damdaming hindi ko mabigyan ng pangalan. Alam mo ang lahat ng aking iniisip, ang lahat ng aking nararamdaman, ang lahat ng aking pinagdaraanan. Wala akong kayang itago sa iyo at salamat dahil kahit alam mo ang lahat-lahat tungkol sa akin, minamahal mo pa rin ako ng lubusan. O Diyos, napakabuti mo. Panginoon, sa araw-araw na paglalakad ko, marami pa ring pagkakataong madapa ako, magkamali ako o malito ako. Ngunit ngayon, sa huling bahaging ito, hinihiling ko na bigyan mo ako ng matatag na puso-puso na hindi madaling mabuwag kapag may problema, puso na hindi madaling pasukin ng takot kapag may pagbabago, puso na hindi nagtatago kapag may hamon, at puso na hindi sumusuko kahit mahirap ang daan. O Diyos, gawin mo akong matatag hindi dahil kaya ko, kundi dahil kasama kita. Hinihiling ko rin, Panginoon, na palawakin mo ang aking pag-unawa pagdating sa mga taong ipinapadala mo sa buhay ko. Naway makita ko sila ng may malasakit. Naway hindi ko sila husgahan base sa kanilang kahinaan. Naway makita ko ang bawat tao bilang nilikhang minamahal mo rin. At kung sakaling may mga taong mahirap pakisamahan, turuan mo akong makita ang mga ito bilang pagkakataong lumago, hindi para maging perpekto, kundi para maging mas mahabagin, mas mapagpasensya at mas mabait. O Diyos,
Sa puntong ito, nais kong idulog sa iyo ang mga bagay na hindi ko alam kung paano sisimulan. May mga sitwasyon na kailangan ng tapang, may mga pagkakataong kailangan ng desisyon, at may mga sandaling kailangan kong magtiwala kahit wala akong hawak na malinaw na sagot. Kaya't hinihiling ko, Panginoon, na gabayan mo ako ng may karunungan. Ikaw ang maging ilaw ko. Ipaalala mo sa akin na hindi ko kailangang makita ang buong daan upang makapagpatuloy. Minsan isang hakbang lang ang kailangan at sapat na iyon basta kasama ka. Panginoon, salamat dahil sa presensya mo, nabibigyan ako ng lakas na magpatawad, magmahal, magpakumbaba at manindigan. Salamat dahil kapag nauubusan ako ng saya, ikaw ang nagbabalik nito. Kapag nauubusan ako ng direksyon, ikaw ang nagbibigay gabay. Kapag nauubusan ako ng lakas, ikaw ang nagiging sandigan. At kapag nauubusan ako ng pag-asa, ang salita mo ang nagpapaalala sa akin na hindi pa tapos ang lahat at ang kwento ko ay hawak mo pa rin ng buong pagmamahal. O Diyos, nais kong ilapit sa iyo ang bawat darating na araw. Hindi ko alam kung ano ang dala ng bawat bukang liwayway, maaaring kasiyahan, maaaring hamon, maaaring tagumpay, maaaring pagsubok. Ngunit isa lang ang alam ko, hindi ko kailangang harapin ang alinman ng nag-iisa. Panginoon, ikaw ang aking lakas, ikaw ang aking sandigan, ikaw ang aking tagapag-ingat. Kaya sa bawat pagbangon ko, nais kong unahin ka. Nais kong ialay sa iyo ang isip ko, ang puso ko, at ang ginagawa ko. Sa bawat pagtulog ko, nais kong maipaalala sa sarili kong ligtas ako dahil ikaw ang bantay ko. Panginoon, inaabot ko rin ang aking pasasalamat para sa mga bagay na hindi ko palaging napapansin, ang hangin na nagbibigay buhay, ang kalmadong sandali, ang yakap ng mga mahal ko, ang pakiramdam ng pag-asa kahit mahirap ang sitwasyon, ang kakayahang manalangin kahit minsan ubos ang lakas ko. Salamat sa lahat ng munting bagay na nagiging dahilan para ipaalala mong hindi mo ako pinababayaan kahit kailan. Ang mga ito ay hindi simpleng pangyayari, mga patunay itong lagi kang kumikilos at nagmamalasakit. O Diyos, ngayon habang papalapit ang pagtatapos ng panalangin, nais kong bitawan ang lahat ng hindi ko kayang dalhin. Kung may mga takot na kumakapit pa rin, inilalagay ko ang mga ito sa kamay mo. Kung may mga alalahaning bumabalik-balik, inilalagay ko ang mga ito sa paanan mo. Kung may mga pagkakamali akong hindi ko makalimutan, ipinapaubaya ko ang mga ito sa awa mo. At kung may mga bagay pang nakaharap na hindi ko alam kung paano sasalubungin, ipinagkakatiwala ko ang mga ito sa lakas mo. Panginoon, ngayon ay idinadalangin ko ang kabuuang kagalingan, kagalingan ng puso, ng isip, ng damdamin, at ng katauhan. Hindi lamang pisikal na kagalingan, kundi ang uri ng kagalingang nagmumula sa loob, kagalingang nagbibigay ng bagong pananaw, kagalingang nagpapalaya mula sa bigat, kagalingang nagbubukas ng panibagong simula, at kagalingang nagpapaalala na ang buhay ay may saysay dahil ikaw ang nagbibigay saysay nito. At ngayon, Panginoon, opisyal kong isinasara ang panalangin na ito ng may lubos na pasasalamat. Salamat sa bawat sandali na nakasama kita. Salamat sa bawat pighati na binigyan mo ng kapayapaan. Salamat sa bawat alalahaning pinalitan mo ng katiyakan. Salamat sa bawat bigat na pinagaan mo, sa bawat tanong na tinuruan mo akong pagkatiwalaan, at sa bawat parte ng puso kong inirestore mo ng marahan ngunit tiyak. At ngayon, Panginoon, itinatanghal ko ang lahat ng papuri sa iyo. Lahat ng lakas ay mula sa iyo. Lahat ng tagumpay ay sa iyo. Lahat ng pag-asa ay dahil sa iyo. At lahat ng kinabukasan ko ay inilalagay ko sa mga kamay mo, sapagkat ikaw ang aking Diyos, aking Ama, aking sandigan, at aking tagapagligtas. Sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, tinatanggap ko ang kapayapaan, ang lakas, at ang pagpapalang nagmumula sa iyo.
Sa araw na ito lumalapit kami sa iyo, Ama, na buhay na Diyos na may pusong puno ng pasasalamat at pananampalataya. Pinupuri ka namin dahil ikaw ang pinagmumulan ng tunay na tagumpay at walang makapapantay sa iyong kapangyarihan. Sa bawat hininga namin ngayon, kinikilala namin ang iyong presensya at ang katotohanang ikaw ang naghari kahapon, ngayon at magpakailanman. Iniaalay namin sa iyo ang simula ng paglalakbay na ito ng panalangin bilang handog ng pagsamba, pagtitiwala at ganap na pagpapasakop. Ama, hinahanda namin ang aming mga puso, isipan at espiritu upang tumanggap ng iyong salita at kapangyarihan. Dinadala namin sa iyo ang lahat ng laban na aming kinakaharap, ang mga tahimik na digmaan, ang mga nakatagong sugat at ang mga pagsubok na tila walang wakas. Ngayon, pinipili naming manindigan sa katotohanan na sa pamamagitan ni Jesus, kami ay higit pa sa mga mananagumpay. Inaanyayahan namin ang banal na espiritu na gumalaw ng malalim sa bawat salitang bibigkasin. Nawa ang bawat pangungusap ay maging sandata ng liwanag at ang bawat deklarasyon ay maging hudyat ng pagbagsak ng kadiliman. Ngayon, ito ay hindi karaniwang panalangin, kundi isang sigaw ng tagumpay mula sa mga anak ng Diyos. Kung ikaw ay naniniwala, sumabay ka sa paninindigan at isulat sa mga komento, "Ako ay naglalakad sa tagumpay na ibinigay ng Diyos sa aking buhay ngayon." Sa pagtitipong ito ngayon, itinatatag namin ang pundasyon ng pananalig, pag-asa at lakas na magdadala sa amin sa ganap na tagumpay na hinirang ng Diyos para sa aming kapakanan ngayon. Ama naming Diyos na makapangyarihan, sa araw na ito buong kababaang loob kaming lumalapit sa iyo na may pusong nagpapasalamat. Salamat dahil ikaw ang Diyos ng tagumpay at wala ni isang laban sa aming buhay na hindi mo kayang pagtagumpayan. Salamat sa biyaya ng bagong lakas, malinaw na pag-iisip at muling pag-asa na iyong ibinubuhos ngayon. Kinikilala namin na kung wala ka, kami ay walang magagawa, subalit dahil ikaw ay kasama namin, ang bawat laban ay may katiyakan ng tagumpay. Inaiaalay namin sa iyo ang buong araw na ito, ang bawat hakbang, bawat salita, bawat pasya at bawat laban na aming haharapin. Itinatakda namin ang aming mga puso na manatiling nakapokus sa iyo at hindi sa mga hadlang. Dinideklara namin na ikaw ang nauuna sa amin at ikaw ang nagwawakas ng bawat digmaan na aming kinakaharap. Ang aming lakas ay hindi nagmumula sa aming sarili, kundi sa iyo na siyang makapangyarihan sa lahat. Ngayon, sa pangalan ni Jesus, ipinapahayag namin ang espiritual na pakikidigma. Tumitindig kami bilang mga anak ng Diyos na may awtoridad at pananampalataya. Ipinapawalang bisa namin ang bawat masamang balak ng kaaway laban sa aming buhay, pamilya, isip, kalusugan at kinabukasan. Ang bawat lihim na atake, ang bawat kasinungalingan, ang bawat sumpa at ang bawat bitag ay aming winawasak ngayon sa pangalan ni Jesus. Tinatakpan namin ang aming mga sarili ng banal na dugo ni Jesus. Ang dugo ni Jesus ang aming kalasag, ang aming panangga at ang aming tanda ng tagumpay. Sa pamamagitan ng dugo ni Jesus, kami ay nililinis, pinalalaya at pinapalakas. Ang dugo ni Jesus ang nagsasalita ng mas makapangyarihang salita kaysa sa anumang akusasyon ng kaaway. Dinideklara namin na wala ng kapangyarihan ang kadiliman sa aming buhay dahil kami ay binili at tinatakan ng dugo ni Jesus. Ama, puspusin mo kami ng iyong kapayapaan at lakas. Hayaan mong ang iyong liwanag ay sumilay sa bawat bahagi ng aming buhay na minsang binalot ng takot at panghihina. Ngayon, pinipili naming maniwala na ang tagumpay ay hindi lamang pangako, kundi isang katotohanang aming nilalakaran. Ang aming mga mata ay hindi na nakatingin sa problema, kundi sa iyo na Diyos ng himala at tagumpay. Inaanyayahan namin ang pagkilos ng banal na espiritu na pumasok at gumalaw sa aming kalooban.
Gabayan mo kami sa bawat desisyon at palakasin mo kami sa bawat sandali ng panghihina. Hayaan mong ang presensya ng iyong mga banal na anghel ay pumalibot sa amin bilang proteksyon at katiyakan na kami ay hindi nag-iisa sa laban na ito. Kami ay lumalakad na may banal na kumpiyansa dahil ang langit ay kumikilos para sa aming kapakanan. Ngayon, idinedeklara namin na ang tagumpay ay naghahari sa aming mga isip. Ang bawat negatibong pag-iisip ay aming binabagsak at pinapalitan ng katotohanan ng iyong salita. Ang bawat alaala ng pagkatalo ay pinapalitan ng patotoo ng iyong katapatan. Kami ay bumabangon bilang mga mandirigmang espiritual na hindi sumusuko at hindi uurong sapagkat ikaw ang aming sandigan. Kung ikaw ay sumasang-ayon sa panalangin na ito isulat mo sa mga komento, ipinapahayag ko ang tagumpay ng Diyos sa bawat laban ng aking buhay. Hayaan itong maging iyong personal na deklarasyon ng pananampalataya at lakas. Ngayon, patuloy kaming maglalakbay sa panalangin na ito na may pusong nag-aapoy sa pananalig at mga labi na handang magpahayag ng iyong tagumpay. Hindi pa kami nagtatapos sapagkat ang digmaan ay patuloy at ang tagumpay ay lalo pang ihahayag ngayon. Ama naming makapangyarihan, patuloy kaming nananatili sa iyong presensya ngayon na may pusong naglalagablab sa pananampalataya. Hindi kami umatras, hindi kami natitinag, sapagkat alam namin na ikaw ang Diyos na nagbibigay ng ganap na tagumpay. Sa bawat sandali na aming ginugugol sa pananalangin, na ito mas lalo naming nararamdaman ang bigat ng iyong kaluwalhatian at ang katiyakan na ang aming mga laban ay hindi nasasayang. Ikaw ay gumagawa kahit hindi namin nakikita at ikaw ay kumikilos kahit hindi namin nararamdaman. Ngayon, Ama, itinatayo mo ang aming loob na parang pader na hindi mababasag. Ang bawat sugat na dulot ng nakaraan ay hinahaplos mo ng iyong biyaya at ginagawang patotoo ng tagumpay. Ang bawat luha na pumatak ay hindi nasayang sapagkat ginamit mo iyon upang hubugin ang aming lakas at pagtitiyaga. Pinupuri ka namin dahil ikaw ang Diyos na nagbabaligtad ng sitwasyon at nagdadala ng liwanag sa pinakamadilim na yugto ng buhay. Sa pangalan ni Jesus, patuloy naming winawasak ang bawat espiritu ng pagkatalo at panghihina. Ipinapahayag namin na ang takot ay walang lugar sa aming isipan at ang pangamba ay walang kapangyarihan sa aming puso. Ang bawat tinig na nagsasabing kami ay babagsak ay aming pinatatahimik ngayon. Pinapalitan namin ito ng tinig ng Diyos na nagsasabing kami ay magtatagumpay at hindi mapapahiya. Tinatakpan pa rin namin ang aming buhay ng dugo ni Jesus. Ang dugo ni Jesus ang patuloy na dumadaloy bilang ilog ng kapangyarihan na naghuhugas sa aming espiritu. Sa dugo ni Jesus, kami ay pinalalaya mula sa anumang tanikala ng kasalanan, kahihiyan at pagkabigo. Ang dugo ni Jesus ang nagtatakda ng aming pagkakakilanlan bilang mga anak na minahal, pinili at pinagtagumpayan. Ama, ngayon, inilalagay namin sa iyong kamay ang bawat laban sa aming pamilya. Ang bawat hindi pagkakaunawaan, ang bawat sugat ng salita, at ang bawat bitak ng relasyon ay dinadala namin sa iyo. Dinideklara namin ang tagumpay ng kapayapaan at pagkakaisa. Ang kaaway ay walang karapatan na magnakaw ng kagalakan at pagmamahalan sa aming mga tahanan. Sa pamamagitan ni Jesus, ang aming pamilya ay mananatiling buo, matatag at pinagpala. Dinadala rin namin sa iyo ang aming kalusugan. Ang bawat kahinaan ng katawan at isipan ay hinahawakan mo ngayon. Ipinapahayag namin ang tagumpay ng kagalingan at lakas. Ang bawat selula ng aming katawan ay sumasailalim sa kapangyarihan ng dugo ni Jesus. Ang karamdaman ay walang kapangyarihan sapagkat ang buhay ng Diyos ang naghahari sa amin ngayon. Ama, hinaharap din namin ang laban sa aming mga isip. Ang bawat negatibong kaisipan at pagdududa ay aming binabagsak.
Dinideklara namin ang tagumpay ng malinaw na direksyon at banal na karunungan. Ang aming mga isip ay puspos ng liwanag at katotohanan. Kami ay hindi nalilito sapagkat ikaw ang Diyos ng kaayusan at kapayapaan. Inaanyayahan namin ang patuloy na pagkilos ng banal na espiritu na palakasin ang aming loob. Turuan mo kami kung paano lumakad sa autoridad na ibinigay mo. Paalalahanan mo kami ng iyong mga pangako sa tuwing kami ay mapapagod at hayaan mong ang iyong mga anghel ay maglingkod bilang mga tagapagtanggol at tagapaghatid ng tagumpay sa aming mga laban. Ngayon, Ama, dinideklara namin na ang aming kinabukasan ay puno ng pag-asa. Ang mga pintuang minsang isinara ay iyong binubuksan. Ang mga pagkakataong minsang nawala ay iyong ibinabalik. Ang aming landas ay maliwanag at ang aming mga hakbang ay tiyak. Kami ay hindi naliligaw sapagkat ikaw ang aming gabay at tagapagtanggol. Kung ikaw ay patuloy na sumasabay sa panalangin na ito isulat mo sa mga komento, ako ay naninindigan sa tagumpay na itinakda ng Diyos para sa aking buhay. Hayaan itong maging patotoo ng iyong pananampalataya. Patuloy kaming mananatili sa pananalangin na ito na may pusong hindi sumusuko at espiritong patuloy na umaasa. Hindi pa ito ang wakas sapagkat ang tagumpay ay lalo pang lalalim at lalawak ngayon. Ama naming makapangyarihan, patuloy kaming nananatiling nakaluhod sa iyong presensya ngayon na may pusong matatag at espiritong handang lumaban. Hindi kami nagdarasal mula sa lugar ng pagkatalo, kundi mula sa posisyon ng tagumpay na ibinigay mo na sa amin sa pamamagitan ni Jesus. Alam namin na ang digmaan ay hindi laban ng laman at dugo, kundi laban sa mga kapangyarihan ng kadiliman, kaya kami ay humahawak sa iyong katotohanan at sa iyong autoridad. Ngayon dinideklara namin na ang bawat lihim na plano ng kaaway ay nalalantad at nawawalan ng bisa. Ang bawat bitag na itinago sa aming landas ay aming nilalampasan dahil ikaw ang nagliliwanag sa aming daraanan. Ang bawat panlilinlang ay napapawi ng iyong katotohanan. Kami ay hindi na biktima ng kasinungalingan sapagkat kami ay nakatayo sa liwanag ng iyong salita. Tinatakpan naming muli ang aming buhay ng dugo ni Jesus. Ang dugo ni Jesus ang aming proteksyon laban sa bawat espiritu ng paghihiganti, paninira at pananakot. Ang dugo ni Jesus ang nagtatayo ng pader ng apoy sa paligid ng aming mga isip at puso. Walang sumpa ang makakalusot, walang takot ang mananatili, at walang dilim ang maghahari, sapagkat ang dugo ni Jesus ang nagsasalita ng ganap na tagumpay sa aming buhay ngayon. Ama, ngayon, inilalagay namin sa iyo ang bawat laban sa aming kabuhayan at pananalapi. Ang bawat kakulangan, ang bawat pagkabahala, at ang bawat pintuang tila sarado ay dinadala namin sa iyo. Dinideklara namin ang tagumpay ng sapat at higit pa. Ikaw ang aming pinagmumulan at hindi ang mundo. Ang aming tiwala ay hindi sa nakikita, kundi sa iyong kakayahan na magbigay at magbukas ng mga pintuang walang sinuman ang makapagsasara. Pinupuri ka namin dahil ikaw ang Diyos na nagpapabagsak ng mga pader. Ang mga pader ng utang, pangamba at kawalan ng direksyon ay aming nakikitang bumabagsak ngayon. Ang aming mga kamay ay hindi empty sapagkat ikaw ang pumupuno. Ang aming mga pagsisikap ay hindi nasasayang sapagkat ikaw ang nagbibigay ng bunga sa tamang panahon. Ito ay tagumpay na nagmumula sa iyo at hindi sa aming sariling lakas. Ama, hinaharap din namin ang mga laban sa aming emosyon at alaala. Ang bawat sugat ng nakaraan na patuloy na bumabagabag ay dinadala namin sa iyo. Dinideklara namin ang tagumpay ng kagalingan at kapatawaran. Ang bawat sakit ay pinapalitan mo ng kapayapaan. Ang bawat galit ay hinahaplos mo ng iyong pag-ibig.
kami ay pinalalaya mula sa bigat ng kahapon upang lumakad ng malaya sa tagumpay ng ngayon. Sa pangalan ni Jesus, ipinapahayag namin na ang aming mga salita ay puno ng buhay at kapangyarihan. Hindi na kami magsasalita ng pagkatalo, kundi ng tagumpay. Ang aming mga labi ay magiging sandata ng liwanag, at ang aming mga deklarasyon ay magtatatag ng iyong kaharian sa aming paligid. Ang bawat salitang aming bibigkasin ay umaayon sa iyong kalooban at nagbubunga ng pagbabago. Ama, hayaan mong ang iyong presensya ay patuloy na sumaklaw sa amin. Ang kapayapaan na nagmumula sa iyo ang maghari sa aming mga puso. Ang lakas na nagmumula sa iyo ang magtutulak sa amin na magpatuloy kahit mahirap. Kami ay hindi napapagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat alam naming ang tagumpay ay tiyak at papalapit. Inaanyayahan namin ang patuloy na paggabay ng banal na Espiritu sa bawat hakbang. Paalalahanan mo kami kung sino kami sa iyo. Ipaalala mo sa amin na kami ay tinawag, pinili at pinatibay. At sa tamang oras, hayaan mong ang iyong mga anghel ay magdala ng mensahe ng pag-asa, lakas at katiyakan na ang aming mga panalangin ay naririnig at tinutugon. Ngayon, Ama, dinideklara namin na kami ay lalakad ng may tapang. Ang bawat pagkakataong kinatatakutan namin noon ay haharapin namin ng may pananampalataya. Ang bawat bundok na tila hindi kayang akyatin ay aming tatahakin dahil ikaw ang kasama namin. Kami ay hindi uurong, hindi susuko at hindi hihinto, sapagkat ang tagumpay ay aming pamana bilang mga anak ng Diyos. Kung ikaw ay patuloy na naninindigan, isulat mo sa mga komento, ang tagumpay ng Diyos ay kumikilos sa aking buhay at hindi ako susuko. Hayaan itong maging sigaw ng iyong espiritu. Patuloy pa ang panalangin na ito at hindi pa ito nagtatapos, sapagkat ang tagumpay ay patuloy na inilalabas at itinatatag ngayon. Ama naming Diyos na buhay, patuloy kaming humihinga at nananatili sa lalim ng iyong presensya ngayon. Hindi humihina ang aming pananalig, bagkus lalo itong tumitibay habang kami ay naglalakad sa katotohanan ng iyong tagumpay. Ang aming mga puso ay hindi na nag-aalangan, sapagkat nakita na namin ang iyong kamay na kumikilos sa mga laban na dati naming kinatatakutan. Ikaw ay tapat at ang iyong salita ay hindi kailanman bumabalik na walang bunga. Ngayon, dinideklara namin na ang tagumpay ay hindi lamang dumarating kundi nananatili. Ang bawat pansamantalang panalo ay pinapalitan mo ng pangmatagalang tagumpay. Ang bawat bahagyang pagbabago ay iyong ginagawang ganap na pagbabagong buhay. Hindi na kami babalik sa dati, sapagkat ang iyong kapangyarihan ay naglatag ng bagong daan sa aming harapan. Kami ay patuloy na sumusulong sa liwanag ng iyong layunin. Sa pangalan ni Jesus, patuloy naming ibinabagsak ang bawat espiritu ng pagkaantala at pagkalito. Ang anumang humahadlang sa aming paglakad sa tagumpay ay aming tinatanggal ngayon. Ang bawat tinig na nagsasabing huli na ang lahat ay aming pinatahimik. Dinideklara namin na ang tamang oras ng Diyos ay gumagalaw ngayon at walang makakapigil sa katuparan ng kanyang mga pangako sa aming buhay. Tinatakpan naming muli ang aming mga isip, katawan at espiritu ng dugo ni Jesus. Ang dugo ni Jesus ang patuloy na dumadaloy bilang tanda ng aming tagumpay. Sa dugo ni Jesus ang aming pagkatao ay pinagtitibay at ang aming lakad ay pinapaging banal. Walang hatol, walang sumpa at walang kasalanan ang may kapangyarihan sa amin, sapagkat ang dugo ni Jesus ang nagbigay ng ganap na kalayaan at pananaig. Ama, inilalapit namin sa iyo ang aming mga tawag at layunin sa buhay. Ang bawat pangarap na minsang natabunan ng takot at kabiguan ay aming iniaangat ngayon. Dinideklara namin ang tagumpay ng katuparan.
Ang aming mga hakbang ay umaayon sa iyong kalooban at ang aming mga desisyon ay ginagabayan ng iyong karunungan. Hindi kami naliligaw sapagkat ikaw ang nagtatakda ng aming landas. Pinupuri ka namin dahil ikaw ang Diyos na nagbibigay ng lakas sa gitna ng kahinaan. Kapag kami ay napapagod, ikaw ang aming pahinga. Kapag kami ay nalilito, ikaw ang aming liwanag. Kapag kami ay nasusubok, ikaw ang aming sandigan. Ito ang tagumpay na hindi kayang ibigay ng mundo at hindi kayang nakawin ng kaaway. Ama, hinaharap din namin ang laban sa aming pananampalataya. Ang bawat sandali ng pagdududa ay aming iniaabot sa iyo. Dinideklara namin ang tagumpay ng matatag na paniniwala. Ang aming pananampalataya ay hindi na nakabase sa nakikita kundi sa iyong katapatan. Kami ay maniniwala kahit wala pang patunay sapagkat alam naming ikaw ay gumagawa sa likod ng mga eksena. Inaanyayahan namin ang patuloy na pagkilos ng banal na espiritu upang palalimin ang aming ugnayan sa iyo. Turuan mo kami na makinig sa iyong tinig higit sa ingay ng mundo. Gabayan mo kami sa mga desisyong may bigat at halaga. At sa bawat hakbang, hayaan mong maramdaman namin ang katiyakan na kami ay nasa gitna ng iyong kalooban at proteksyon. Ama, salamat dahil ikaw ay nagbabangon ng aming tapang. Ang takot na minsang pumipigil sa amin ay wala ng kapangyarihan. Kami ay haharap sa mga hamon ng may kumpiyansa at kapayapaan. Ang bawat pagsubok ay hindi na hadlang, kundi hakbang patungo sa mas mataas na antas ng tagumpay na iyong inihanda. Ngayon, dinideklara namin na ang aming mga salita ay patuloy na maglalabas ng buhay. Ang aming mga bibig ay magpapahayag ng pag-asa, hindi ng pagkatalo. Ang aming mga deklarasyon ay magtatatag ng pananampalataya sa aming paligid. Kami ay magiging patotoo ng iyong kapangyarihan sa aming mga tahanan, komunidad at sa lahat ng aming ugnayan. Panginoon, buong puso naming itinataas sa iyo ang pasasalamat sa lahat ng iyong ginawa, ginagawa at patuloy pang gagawin sa aming buhay. Ikaw ang pinagmumulan ng bawat biyaya at ang may akda ng bawat tagumpay na aming tinatamasa. Kinikilala namin na kung wala ka, wala rin kaming lakas, talino o kakayahang magtagumpay. Sa bawat hakbang na aming tinahak at sa bawat hamong aming nalampasan, ikaw ang nagpalakas sa amin at nagbukas ng daan. Kapag kami ay nanghina, ikaw ang umalalay. Kapag kami ay nag-alinlangan, ikaw ang nagpaalala na magtiwala. Salamat, Panginoon, sapagkat hindi mo hinayaang masayang ang aming mga pagsisikap, ginamit mo ang lahat upang ihanda kami para sa mas dakilang layunin. Idinadalangin namin na manatili sa aming mga puso ang pusong mapagpasalamat sa tagumpay man o sa proseso, sa kaganapan man o sa paghihintay. Turuan mo kaming magdiwang ng may kababaang loob at magtagumpay ng may pagkilala na ikaw ang dahilan ng lahat. Naway ang bawat tagumpay na aming maranasan ay maging patotoo ng iyong katapatan at maging daan upang ikaw ay maparangalan. Salamat, Panginoon, dahil pinalitan mo ang aming mga luha ng kagalakan, ang aming pagod ng bagong lakas at ang aming mga panalangin ng mga sagot sa tamang panahon. Ang tagumpay na iyong ibinibigay ay hindi panandalian, sapagkat ito ay nakaugat sa iyong pag-ibig, katotohanan at biyaya. Ngayon, buong galak at pasasalamat naming iniaalay sa iyo ang lahat ng papuri at karangalan. Ang aming mga nagawa ay bunga ng iyong paggabay, ang aming mga tagumpay ay gawa ng iyong kamay, at ang aming kinabukasan ay ligtas sa iyong mga pangako. Ikaw ang aming Diyos, aming lakas, at aming pinagkukunan ng tagumpay sa bawat yugto ng buhay. Sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, buong pananampalataya naming tinatanggap ang buhay na puspos ng pasasalamat at ang mga tagumpay na iyong inilaan, mga tagumpay na may layunin, kapayapaan at luwalhati para sa iyo. Amen.
Maraming salamat sa pagsama mo sa sandaling ito ng panalangin. Dalangin ko na habang nagpapatuloy ka sa iyong araw, ay manatili sa iyong puso ang diwa ng pasasalamat at ang kumpiyansa na ang Diyos ang nagdadala sa iyo sa tagumpay. Anuman ang iyong haharapin, malaki man o maliit, alalahanin mong ang Diyos na nagsimula ng mabuting gawa sa iyong buhay ay siya ring tatapos nito. Hindi ka niya iiwan at hindi masasayang ang iyong pagtitiwala sa Kanya. Kung may laman ang iyong puso pasasalamat, patotoo ng tagumpay o panalangin, maaari mo itong ibahagi sa komento. Sama-sama tayong magpapasalamat at maninindigan sa mga tagumpay na ipinangako ng Panginoon. Walang papuri o panalangin hindi niya pinakikinggan. Naway maging isang komunidad tayo ng pasasalamat at pananampalataya, isang lugar kung saan ang bawat tagumpay ay ipinagdiriwang at ang Diyos ang laging binibigyang karangalan. Kung ikaw ay napagpala, inaanyayahan kitang i-like, i-share at mag-subscribe upang mas marami pa ang maabot at mapalakas sa kanilang pananampalataya. Maraming salamat sa iyong oras. Dalangin ko ang patuloy na pagpapala at tagumpay ng Diyos sa iyong buhay. Ingat ka palagi at naway maging mabunga at puno ng pasasalamat ang iyong mga araw. Pagpalain ka ng Diyos at ang iyong buong pamilya. Hanggang sa muli nating panalangin, pagpalain ka nawa ng Panginoon.